Hello mga kayami! Biko ang recipe natin ngayon. Isa ito sa mga kakanin na napakasarap at madaling lutuin. Panoorin ang version ng ating biko. Let's start. Ang una natin gawin, magsaing tayo ng malagkit na bigas. 4 na cups ito. Hugasan lang natin to. Maglagay tayo ng malagnaw na gata. Bali ito yung pangatlong piga. 1:1 ratio lang tayo dito. 4 cups of malagkit, 2 cups of gata, and 2 cups of water. Lagyan natin ng anis, napakabango nito. Takpan lang natin to at isaing. Habang nagsasaing tayo, gagawa tayo ng latik. 1 cup ng kakanggata to. Lutuin lang natin to sa mahinang apoy at laging halo-haluin para hindi masunog. Hanggang makagawa tayo ng latik. Ito na pwede na to. I-drain lang natin ang mantika at itabi lang muna ang latik. Binalikan na natin ang ating sinaing at ito na ready na tong ating sinaing. Kaya gagawa na tayo ng sauce ng biko. 4 cups of gata lang to. Ito yung coconut milk. Maglagay rin tayo dito ng anis. Kung ayaw nyo sa anis, pwede kayong gumamit ng pandan. Masarap rin naman ang biko pag may pandan flavor. Pero itong version ng biko natin, mas gusto ko ang anis. Lagi lang natin itong halo-haloin para hindi ito dumikit sa kawali. Ilagay na natin ang asukal. 2.5 cups lang to. Hindi ito matabang at hindi rin sobrang tamis. Nasa tamang tamis lang tong ating biko. Dito lagi natin itong hinalo-halo hanggang maabot natin ang tamang lapot ng sauce. Maglagay tayo ng konting asin para mabalanse ang tamang tamis. Ang asin rin ay isang flavor enhancer. Ito na naabot na natin ang tamang lapot ng sauce. Kaya ilagay na natin ang sinaing na malagkit. Halo-halo lang tayo dito hanggang mag-combine na maayos. Pag nahalo na natin to ng maayos, ilipat lang natin to sa lalagyan. Pwede itong iserve agad or i-mold katulad ng ginawa natin. Ito yung latik na ginawa natin kanina at tinabi. Gawin natin tong topping sa ating biko. Ito na kayami, napakasarap ng ating biko. Kaya magluto ka na ngayon at gayahin mo itong ating recipe. Sana itong ating video ay makatulong sa hindi pa marunong magluto. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, please subscribe sa ating channel. Like, share, and comment. Thank you.